mapagpalang umaga po sa bawat isa, maging sa mga nanonood po sa ating live streaming. Sige po, ngayong umaga, inanayahan ko po ang bawat isa na tayo po yung tumayo at umikot at batiin po natin yung bawat isa ng mapagpalang umaga. Sa umaga pong ito, iset na po natin ang ating mga puso, ang ating mga isipan sa ating Panginoon. And tuloy nga po, sama-sama po tayong magpuri sa ating Panginoon. Let us welcome the presence of the Lord sa umaga pong ito, sa buhay natin, sa lugar na to, maging sa kanya-kanya po nating tahanan. Yes, Lord Jesus. Lord, we welcome you in this place. Holy Spirit, we welcome you in this place. Truly, O God, we long to experience your presence, Panginoon, sa umagang ito, O God. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Oh yes, Jesus, we worship you. Come, Holy Spirit, fall on me now. We need your anointing. Your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang Panginoong Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Oh, Yeshua, Yeshua. Shikira, shikira. Oh, Yeshua, shikira. Yeshua, hallelujah, shikira. Shikira, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, shikira, la la, shira, ya shikira, la la la, ya shikira. Oh, yes, shikira, la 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 la, shikira, shikira, shikira. Oh, Yeshua, Yeshua, shikira, yes, shikira, yes, shikira. Oh, barada de Yeshua, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoong Diyos, maraming salamat sa umagang ito. Panginoon, lumalapit kami sa iyo. Nagpapakumbaba, Panginoong Diyos. Hallelujah, hallelujah. Purihin, Panginoon, ang iyong dakilang pangalan. Purihin ka, Panginoong Diyos, sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin ka, Panginoong Diyos, dahil napakabuti mo sa bawat isa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Panginoon, patuloy kami, Panginoong Diyos, na lumalapit sa iyo. Nagpapakumbaba kami, Panginoon, sa iyong harapan. Lord, ano man, Panginoong Diyos, ang karumihan na nakikita mo sa puso ng bawat isa. Ano man, Panginoong Diyos, ang pagkukulang namin sa iyo, Panginoon. Ano man, Panginoong Diyos, ang mga kasalanan, Panginoong Diyos, na hindi kalugod-lugod sa iyo nang nagawa namin, patawarin mo kami. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos, upang walang maging hadlang, Panginoon, na kami, Panginoong Diyos, ay makalapit sa trono ng inyong biyaya. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, sa pangalan mo aming Panginoong Jesus at sa iyong banal na Santong Espiritu, samahan mo kami, Panginoon, sa umagang ito. Katagpuin mo, Panginoong Diyos, ang pangangailangan ng iyong mga anak. Katagpuin mo, Panginoong Diyos, ang puso at isipan ng iyong mga anak. Panginoon, maghari ka. Maghari ka, Panginoong Diyos, sa buhay ng bawat isa. Ano man, Panginoong Diyos, ang bitbit ng bawat isa, Panginoon, sa umagang ito, basagin mo sa pangalan mo, aming Panginoong Jesus. Basagin mo, Panginoon, ano man ang ginagawa ng kaaway sa buhay ng iyong mga anak. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, pagharian mo ang lugar na ito. Banal na Santong Espiritu, pagharian mo ang lugar na ito. Bakuran mo ng iyong makapangyarihang dugo ang bawat sulok ng tahanan mong ito, upang hindi makagawa ang kaaway. Hindi malaya ang kaaway na kumilos sa lugar na ito. In Jesus' name, in Jesus' name. Lord, hindi lingid sa iyo, Panginoong Diyos. Hindi lingid sa iyo, Panginoon, ang kalagayan ng iyong mga anak. Kaya't sa umagang ito, Panginoong Diyos, hinihingi ko ang iyong gabay. Hinihingi ko ang iyong pagsama. Hinihingi ko, Panginoong Diyos, ang katagumpayan sa bawat anak mo sa lugar na ito. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, maging ang anak mo na gagamitin mo, Panginoong Diyos, na magbibigay ng iyong salita. Lord, Ekishia, Panginoon, balutan mo ng iyong kapangyarihan, Panginoong Diyos, ang salita mo na lalabas sa kanyang bibig. At ang kapangyarihan mo, Panginoong Diyos, ang kumilos sa iyong salita. Upang, Panginoon, ang mga anak mo, Panginoong Diyos, na nangangailangan, Panginoon, ng kagalingan, nangangailangan ng kapayapaan,
Lord, ang salita mo sa umagang ito, Panginoong Diyos, ay maging kagalingan ng bawat isa. Maging kapayapaan, Panginoong Diyos, ng bawat isa. Pagharian mo, Panginoon, ang iyong salita sa umagang ito. Gabayan mo, Panginoong Diyos, at pagpalain mo. Itago mo, Panginoong Diyos, sa bawat puso na makarinig ang iyong salita. At ang iyong salita, Panginoong Diyos, ang maging gabay ng bawat isa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Paghariin mo, Panginoong Diyos, ang pagkakaisa. Paghariin mo, Panginoong Diyos, ang pag-ibig sa iyong mga anak. Paghariin mo ang kapayapaan mo, Panginoon. Maraming salamat, Lord. Maraming salamat. Patuloy ka namin, Panginoong Diyos, itinataas. Patuloy ka namin, Panginoong Diyos, sinasamba. Patuloy ka namin, Panginoong Diyos, pinasasalamatan sa lahat ng kabutihan mo sa amin. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Ito na, Panginoong Diyos, ang panalangin namin sa iyong makapangyarihang pangalan, aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Sino na po dito ang excited at ready magpuri sa ating Panginoon? Amen. Sabi nga po sa ating aawitin, let everything that has breath praise the Lord. So, sino po dito ang may hininga na nagagaling sa ating Panginoon? Amen. Amen. Lahat po tayo. Kaya po sa umagang ito, hayaan po natin na makita ng Panginoon na tayo po lahat ay nagpupuri sa Kanya. Amen. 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 Praise Him in the sanctuary. Praise Him in the mighty heavens. Praise Him. The whole world praise Him. Praise Him in His awesome power. Praise His great and holy name. Praise Him. The whole world praise Him. From the rising of the sun, let His praise be heard. From the east to the west, and the north to south, let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Hallelujah. Come on, church. Let us command ourselves. Praise Him in His sanctuary. Praise Him in His mighty works. Praise Him in the sanctuary. Praise Him in the mighty heavens. Praise Him. The whole world praise Him. Praise Him in His awesome power. Praise His great and holy name. Praise Him. The whole world praise Him. From the rising of the sun, let His praise be heard. From the east to the west, and the north to south, let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Let everything
of the Lord be here this morning. Rising of the sun, and let His praise be heard from the east to the west and the north to south. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Tuloy-tuloy tayong magpupuri sa Panginoon! You gave me a love much deeper than I never know. You have set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song. You gave me a love, offer my life a brand new start. You gave me a love sent straight from heaven to my heart. Rather than the east is from the west. Go! Taking all my sin of brokenness. You gave me love. You gave me love. You gave me love. You gave me a love that caused my heart to overflow. You gave me a love much deeper than I ever know. You have set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song. You gave me a love over my life, a brand new start. You gave me a love sent straight from heaven to my heart. Further than the east is from the west. Taking all my sin of brokenness. You gave me love. You gave me the love I can Come on! The best days ahead. I'll let them dance again because of you. Voices fill the earth, shout of joy. You've done mighty things. Let the nations sing. You gave me love. You gave me love. You gave me love. You gave me love. I can I can see the better days ahead. I'll let them dance again because of you. Voices fill the earth, shout of joy. You've done mighty things. Let the nations sing. You gave me love. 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 I can see. I can see Come the on. better days ahead. I'll let them dance again because of you. Voices fill the earth with shout of joy. You've done mighty things. Let the nations sing. You gave me
by the power of your love. Hold me close. Hold me close. Let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. Yes, oh God. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my Lord, unveil my eyes. Let me see your face to face, the knowledge of your Lord, renew my mind as you will unfold in my life and lead
Jesus, my Savior. Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Once again, my Jesus, my Jesus. Can we lift our voice to the Lord? Lord, there is none like you. All of my days, and I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. And mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy
Let's praise the Lord. Oh, we give you praise. We give you honor. Oh, you're powerful, God. Oh, we worship you. We worship you, Lord. Almighty God. To you alone. To you alone. To you alone. Oh, glory, oh, praise. Hallelujah. Hallelujah. Come on, shout to praise. Shout to the Lord. Oh, hallelujah. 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 Lord. Oh, we praise. We praise your name. Oh, we shout your name, Lord. Oh, we praise you. Oh, we praise your name. Oh, we praise your name. Hallelujah. Hallelujah. Come on, lift our voice. Lift our praise to the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, Lord. Almighty God. Oh, we worship you. We worship you. Come on, church. Come on, church. Worship the Lord. Worship the Lord in spirit. Oh, hallelujah. Hallelujah. Almighty God, we praise you, we honor you, Jesus. We honor you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Siyo, Panginoon, ang pinakamataas sa papuri at pagsamba. Sa pangalan ni Jesus, lahat na magsabi ng Amen. Amen. Hallelujah. Receive the highest praise, Lord. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Amen? Amen. Praise God. Sige po, tayo po ay dumako na sa ating upuan na kung saan tayo magiging komportable. Praise the Lord. Kaya napakahalaga po na sabi nga po ay nakaka-attend tayo ng maaga dahil nakakasama tayo sa pagpupuri sa ating Panginoon. Praise the Lord. Sige po. Yung mga nasa likod, pwedeng dito na kayo sa harapan. Wala nang upo dyan sa sa likuran. Pumunta na po kayo dito, para sama-sama tayo. Yung mga nasa likod, pumunta kayo dito sa may harapan. Praise God. Yan. Para maganda po tayong tignan, hindi bungi-bungi yung ating upuan. Yan. Praise the Lord. Purihin po ang Panginoon sa umagang ito, bago tayo magsimula ng pag-aaral ng salita ng ating Panginoon, i-welcome muna natin, itong ating mga kabataan. Alam niyo po ba, nasa isang linggo, this July 17, mag-uumpisa po ang, sabi nga po ay palaro na gagawin po ng mga kabataan sa pangunguna po nila Brother Neil at ang mga kabataan po na magsisipaglaro ng volleyball. Volleyball po ito, start lamang po ito siguro pagkatapos ng volleyball ay basketball habang naroon na summer pa, dahil napakahalaga na ang mga kabataan ay hindi lamang kung saan magpunta, kundi naroon una sa lahat ay talagang spiritually ma-prepared, dahil naroon po na sabi nga po ay malaking agawan po ang ginagawa po ngayon ng kaaway
na ang mga kabataan ay hilahin sa mga bisyo, no, sa mga kung ano-ano. Pero praise the Lord, ang mga kabataan pong ito ay naroon po na sabi nga ay makakasama sa paglalaro. Pwedeng tumayo yung mga kabataan na sabi nga maglalaro. Sige, wag kayong mahiya. Yan, praise the Lord. I-welcome po natin sila. Alam nyo, sila ay 26. 26 kayo, no? Lahat. At sa isang linggo, silang lahat ay a-attend at para maipag-praise sila, no? At pagkatapos po ay maibigay din yung kanilang parang t-shirt na magiging uniform nila, no? Praise the Lord. Kaya welcome kayo, no? Welcome kayo sa gawain na ito ng ating Panginoon. Hindi ito hindi isang aksidente na kayo ay inimbita, no? Ng inyong kuya, no? Ng mga kuya nyo sa gawain ito. Ang gawain ito ay hindi nagdadala ng anumang relihiyon o sekta. Ang gawain ito ay walang naisin na kundi mailapit ang mga tao sa ating Panginoong Hesus. Sapagkat ang sabi sa Bible, si Jesus lang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoong Hesus. Kaya hindi natin pag-uusapan dito kung ano man ang reliyon o sekta ng bawat isa. Ang pag-uusapan natin dito ay kung paano tayo magkakaroon ng tunay na relasyon sa ating Panginoong Hesus. Kaya alam ko na kahit kabataan pa kayo, kayo ay tinawag at pinili ng ating Panginoon. Kaya welcome na welcome kayo. No? Tumayo tayong lahat at i-welcome natin sila. Madama nila ang tunay na pag-ibig ng ating Panginoon. Praise the Lord. Welcome. Yan, praise the Lord. Sige po. Yan, welcome, welcome. Yan, ilan lang sila, no? Pero next week, lahat sila na 26 ay a-attend. Yan, praise the Lord. Praise God. Yan. Okay. Sige. Handa na natin ang ating mga puso. Sige po, sige, tayong lahat ay makakaupo na. Bago tayo dumako sa pag-aaral ng salita ng Diyos, nais ko lamang naroon na ibahagi sa inyo yung pong aming naging meeting nung kahapon po doon po sa Giginto, Bulacan. Ito po yung launching ng Presidential Intercessors Network. Ito po ay isang samahan, no? Samahan po ito na kung saan ay naroon po na ipinapanalangin ang lahat po ng natatalaga o na iluluklok na government officials ng ating bansa. Sapagkat ito yung naroon na isa sa inutos po ng ating Panginoon na ipanalangin yung mga namumuno sa atin, no? Hindi labanan. Katulad ng sinabi sa Romans 13, no? Na ipanalangin sila para makapamuhay tayo ng mayroong katagumpayan. Po, kaya makikita natin, no? Ito ay naroon na sabi nga ay naumpisahan na to nung pang sa ating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo dito sa kay President Ninoy Aquino at kay President Duterte, no? At ngayon ay sa ating bagong Pangulo na si President Marcos, no po? Kaya last year, ito yung kanilang ipinamigay bilang paalala na lagi nating ipanalangin, no? Tuwing umaga, alas 6 ng umaga, alas 12 ng tanghali, at alas 6 ng gabi, no? Paalala ito na at praise the Lord, ito yung noong ang ating Pangulo ay si President Duterte, no? At makikita natin ano man yung mga mabibigat na problema na pinagdaanan sa pamagitan ng panalangin, siya ay nakatapos ng matagumpay with high rating, no? Ngayon lamang po nangyari na, sabi nga ay naging mataas ang rating
ng isang pangulong aalis sa ating bansa, no? At iyon ay dahil sa pamamagitan ng panalangin. Na bagamat hindi niya tayo kilala, no? Bagamat hindi nila tayo kilala, pero kilala tayo ng ating Panginoon. Amen? Na alam ng Diyos na ginagawa natin yung ating tungkulin na ipanalangin ang ating mga namumuno sa ating bansa, no? Mula sa pangulo hanggang sa barangay captains, barangay councilors, no? Lahat ng mga nasa kinauukulan ay kailangang ipanalangin sila. Po. Kaya mamaya ito naman po ngayon yung bago. Ito. Dito ang naka-picture lang ay si President Duterte, pero ngayon dahil mayroong tunay na pagkakaisa, no? Ang inilagay nila ay si President Marcos at si Vice President Sara Duterte. No, mamaya po ay mayroong ibinigay sa amin na pwede niyong hingin na kay Sister Doris, no, para paalala na meron pong panalangin dito na sa likuran at ito ay sama-sama nating ideklara. Napakahalaga kasi ng pagdideklara sa pamagitan ng panalangin, no, ng mga pagpapala, proteksyon sa ating mga namiminuno. Ano po, kaya naroon na ito ay isang guide lamang, gabay lamang, ano. Hindi ito nobina, hindi ito yung naroon, kundi guide lang ito. Kung inililid pa kayo ng Santong Espiritu na manalangin pa na mas malalim para sa ating mga namiminuno, ay pwede po. No? Pero napakahalaga na sa oras ng alas 6 ng umaga, sa alas 12 ng tanghali at sa alas 6 ng hapon, sama-sama tayo. No? Ito po ay sabi nga, hindi lamang nationwide, kundi worldwide, lahat ng mga Pilipino, saan man sila naroon. Ano po, kaya napakahalaga po ng tunay na pagkakaisa din sa panalangin. Kaya purihin po ang ating Panginoon. Praise the Lord. At sa umaga pong ito, ihanda na natin ang ating mga puso, ang ating mga isipan, ang ating buong katauhan. Na kung kanina sa ating praise and worship, tayo ang naroon na nangungusap o nagsasalita sa ating Diyos, no, sa ating Panginoon sa pamagitan ng ating awitin, sa pamagitan ng ating pagpupuri. Ngayon po, siya naman ang magsasalita sa atin sa pamagitan ng kanyang salita, no, na ating pagbubulay-bulayan. Kaya napakahalaga po na ituon natin ang ating pansin, ang ating puso, ang ating isipan upang matanggap natin kung ano ang kanyang kapahayagan. Mayroon po siyang kapahayagan sa bawat isa sa atin dahil kilala niya tayong lahat, no? Alam niya yung ating mga buhay, alam niya yung ating mga pinagdadaanan. Meron siyang kapahayagan na nais na ipahayag sa atin, no? Katulad po last week yata, no, na kung saan ay naroon na bigla akong tinext nga ni Pastora Chic na ako daw ang mag-lead sa offering. No? Pero nung sinabi niya po na ako mag-lead sa offering, ang ibinigay naman sa akin ng Lord ay yung 1 John 1:9, no? Yung 1 John 1:9 na ang sabi doon, if we will confess our sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Sa pagkakataon na yun, sabi ko, Lord, ano yung relevant ng 1 John 1:9 sa offering? Ano po ang relevant nito? No? Dahil alam natin na kapag 1 John 1:9, ang tinutukoy lang nito ay ang tungkol sa repentance o paghingi ng tawad, no? Pagpapakumbaba. Pero habang ako'y nakikinig ng pangangaral ng salita ng Diyos last week, no? Habang nangangaral si Bishop, ang daming kapahayagan. No, ang daming kapahayagan na ibinigay niya sa akin. Kaya ako po'y tuwan-tuwa. No, napakasarap po na sabi nga ay maranasan natin na ang Diyos ay merong inire-reveal sa atin. Na doon pala sa 1 John 1:9, no, doon sa ating paghingi ng tawad, pagpapakumbaba, may 4 na bagay na ginagawa ang ating Panginoon kapag tayo ay nagpakumbaba at humingi ng tawad. Ano yung 4 na bagay? No? Sabi doon, if we will confess our sins, He is faithful. Siya ay tapat.
Paparanas niya yung kanyang katapatan sa ating mga buhay. Na bagamat tayo ay hindi tapat, siya'y nananatiling tapat kailan paman. Amen? No? Yung kanyang katapatan. Ano pa? He is faithful and just. No? Ano yung pagiging just na yon? O sabi nga ay, anong tawag sa Tagalog ng just? Balanse siya. No? Hindi siya yung naroon na katulad ng tao na kahit mali ka, pwede kang kilingan o unjust. Ibig sabihin, hindi tama ang timbang. No? Merong minsan pwedeng may favoritism. No po? Sabi ng Panginoon, He is faithful and just. No? Nandun lang siya doon sa, sabi nga, nagbibigay siya ng tamang justice. No? O yung tamang paghahatol sa atin. No? He is faithful and just to forgive us na tayo ay patawarin, no? Sa ating mga kasalanan. Maliit man o malaki, sa harap ng Diyos, ang kasalanan ay karumuldumal sa kanyang harapan. Pero siya ay nagpapatawad. At hindi lamang nagpapatawad, ang pang-apat, naglilinis ng ating mga kasalanan. Kaya purihin po ang ating Panginoon. No? Yun yung ibinigay ng Diyos sa akin, no? Yung kapahayagan na hindi lang nakafocus doon sa repentance, kundi kung ano yung ibibigay ng ating Panginoon. No? At yun din, yun sa ating verse na everlasting covenant, may 4 na bagay din na ibinibigay. No? At higit sa lahat, nung time na ng offering, yung Luke 6:38, no? Na sabi nga nun, give and it shall be given unto us, pressed down, shaken together, running over. No? 4 din. Kaya ako'y talagang manghang-mangha. Kaya sa umagang ito, alam ko na may kapahayagan ng Diyos na ibibigay sa atin. Maging focus lang tayo. No? Maging focus tayo. Huwag tayong magpadala sa anumang mga kaisipan na aagaw ng ating atensyon. Maging focus tayo ngayon na kung ano yung nais ng Diyos na iparanas sa atin. No? Kung ano yung nais ng Diyos na ipahayag sa atin. Sapagkat nais ng ating Panginoon na maranasan natin siya sa umagang ito. Amen? Tayong lahat ay yumuko at pumikit. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, sa kapangyarihan ng Santong Espiritu, narito po kaming lahat sa inyong harapan na nagpapakumbaba, Panginoon, at inaamin ang aming mga pagkakasala, ang aming mga pagkakamali. Lord, salamat sapagkat kayo'y tapat, banal, na kami patatawarin at lilinisin sa lahat ng aming kalikuan. Kaya sa umaga pong ito, ang paglilinis niyo'y maranasan ng bawat isa at damitan niyo kami ng inyong damit ng katwiran upang kaming lahat ay malayang makalapit sa trono ng inyong kaluwalhatian. Patuloy ka naming iniluluklok sa aming kalagitnaan habang ang aming mga puso ay nagpupuri sa inyo sa pamagitan ng pakikinig ng inyong salita na amin pong sama-sama na pag-aaralan. Hayaan niyo po, Diyos, na matanggap ng bawat isa sa amin ang kapahayagan na nais niyo. Natanggapin namin, Panginoon, upang kami, O Diyos, ay lumakas sa aming pananampalataya sa inyo. Makita namin ang inyong kadakilaan. Maranasan namin ang inyong kapangyarihan at ang inyong kaluwalhatian. Marami pong salamat at patuloy po ako nagpapakumbaba sa inyong harapan. Inaamin na kung wala ka, wala po akong magagawa. Kaya hinihiling po namin ang Santong Espiritu na siyang maging tagapagturo namin sa umaga pong ito. Maraming pong salamat. Pinagkakatiwala po namin ang mga nalalabing oras, Panginoon, ng aming pagsamba sa inyo. Kayo pong maluwalhati, madakila, maparangalan, Panginoon. Maraming pong salamat. Ngayon pa lamang po, tanggapin nyo na ang pinakamataas na papuri, pasalamat, kaluwalhatian sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen, amen, amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos. Sa umaga pong ito, buksan po natin ang ating mga banal na kasulatan. Ang ating mga Bible, kung ito ay
install na sa ating mga cellphone. Buksan natin. Sa aklat ng 1 Chronicles 29:19. 1 Chronicles 29:19. Yan. Sa New King James Version. Praise the Lord. Tayo po lahat ay tumayo bilang paggalang natin sa salita ng Diyos, sapagkat nasusulat, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa pasimula daw ay ang salita, no? At ang salita ay sumasa Diyos, at ang salita ay Diyos. Kaya po, kung may bibigay natin ang tunay na paggalang sa kanyang salita, mararanasan natin ang kanyang kapangyarihan. Ang sabi po dito, 1 Chronicles 29:19, and give my son Solomon a loyal heart to keep your commandments and your testimonies and your statutes, to do all these things and to build the temple for which I have made provision. Ang Diyos magpapala sa pagkakabasa ng kanyang banal, buhay at makapangyarihan salita. Tayo pong lahat ay makakaupo na. Praise God. Praise. Yun. Praise the Lord. Yan. Sa umaga pong ito, ang tema po na ating pong pag-uusapan ay tungkol sa loyal heart. No? Katulad po na ipinanalangin ni Haring David sa pagkakataon na ito tungkol sa kanyang anak. Dahil naroon po na si Haring David po, naranasan niyang kapangyarihan ng ating Panginoon, no? Nag-aalaga pa lamang siya ng tupa ng kanyang ama na si Jesse, ay naranasan na niya ang kapangyarihan ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya makikita natin noong marinig niya na si Goliath ay hinahamon ang mga Israelita, no, sa labanan, ay naroon na ang mga sundalo, no, ng Israel ay takot na takot, walang gustong lumaban kay Goliath. Pero dahil si David, no, ay naranasan niya ang kapangyarihan ng Diyos na buhay, habang siya ay nag-aalaga ng mga tupa, na kapag ang mga tupa niya ay dinadaluhong ng mga leon, ng mga oso, no, talagang ang kapangyarihan ng Diyos ay nararanasan niya. Kaya nagagapi niya, napapatay niya ang mga leon at oso na gustong kumain ng kanyang mga tupa. At dahil dito, nung siya ay inutusan ng kanyang ama para naroon na sabi nga ay dalhan ng pagkain ang kanyang mga kapatid na nandoon, kasi sundalo yung kanyang mga kapatid, no? Si David ang pinakabunso, sundalo yung kanyang mga kapatid, pinadala siya ng kanyang ama para magdala ng pagkain, no? Pero nung siya ay nandun na, doon sa battleground, no? Nandun nakita niya na mga Israelita ay mga takot na takot, no? Takot na takot, kaya nagtaka siya. Bakit natatakot ang mga sundalo ng Panginoon, no? At nung siya ay lumapit, nandoon na narinig niya si Goliath na naghahamon. Naghahamon na kung sino ang lalaban sa kanya kapag siya ay nagapi, masasakop nila. Yung halimbawa natalo ni Goliath, ang lalaban sa kanya, ibig sabihin, naroon na nasasakop na nila yung kanilang kalaban. Pero kapag si Goliath ang natalo, ibig sabihin, masasakop naman ng kalaban o ng mga sundalong Israelites ang kalaban, no? Ang mga Amalekites. No po? Gayun po ang nangyari. At nung marinig yon ni David, lalo't higit, noong nagbibitaw na ng sumpa o ng curse o pagtutuya si Goliath doon sa Diyos, sa ating Panginoon at mga sa sundalo ng Diyos, no? Lalo siyang naroon na, sabi nga ay, nagkaroon ng desire na labanan si Goliath. At makikita natin na talagang naroon na nag-volunteer siya na ako ang lalaban kay Goliath. Maraming sundalo ang parang namangha, no? Paano lalabanan? Batang-bata ka pa, no?
Pero nanindigan si Haring David, ako, no, si David pa noon, ako ang lalaban kay Goliath. Kung ayaw niyong labanan, ako ang lalaban. Pumunta pa siya doon kay Haring Saul, no? Pumunta siya doon kay Haring Saul at sinabi niya, kung ano ang ginagawa ng Diyos kapag siya ay naroon na nakikipaglaban sa mga leon at oso, no? Kaya naroon po nung nakikipag-usap siya kay Haring Saul para siya mag-volunteer na lumaban kahit ayaw ni Haring Saul, pero napahiya siya kasi siya mismo takot din na lumaban kay Goliath. At sa pagkakataon na yon, pinayagan niya na, o sige, biro mo, isang malaking risk din yung ginawa ni Haring Saul na dahil kapag natalo si David, ibig sabihin, lahat sila mako-conquer na, no, ng mga kalaban ng Amalekites, no, sa pangunguna ni Goliath. Pero dahil nga mga takot sila, no, kaya walang nagawa si Haring Saul kundi payagan na si David. Kasi si David lang ang nakitaan niya ng katapangan eh. No? Si David lang yung nakitaan niya ng katapangan. Na sa pagkakataon na yon, pumayag siya na ang lumaban kay Goliath. At binigay niya yung kanyang sandata, yung kanyang armor kay David, pinasuot. Pero dahil mabibigat yung mga bakal na yun, kasi biro mo helmet, no? Meron pang shield, meron pang, ang tawag dito? Breastplate pala, breastplate, may shield pa, no? Tapos yung kanyang boots, panay gawa sa bakal. Tapos yung espada pa, ang bibigat. Kaya nung isuot yun ni David, alam nyo, hindi makalakad si David. Ang sabi niya, hindi ko kaya ito, no? At tinanggal niya ito. Sabi niya, hindi ko kailangan ang mga bagay na ito. Alam nyo, nagpunta si David doon sa battleground, no? Na ang daladala lang niya ay tirador at saka stick, no? Tirador lang. Pero bago siya magpunta doon, kumuha siya ng 5 makikinis na bato para yun ang iano niya doon sa kanyang tirador, no? At siya ay pumunta doon sa labanan at hinamon niya si Goliath. At sa pagkakataon na yon, parang nainsulto si Goliath. Ang sabi ni Goliath, ano ako? Aso? Ang dala mo, tirador at saka stick? No? Talagang parang insultong-insulto ang tawag dito, si Goliath sa paghamon ni David sa kanya. Pero ang sabi ni David, kung ikaw ay makikipaglaban sa pamagitan ng iyong sandata, ako'y nakikipaglaban sa iyo sa pangalan ng Panginoon, no? Ng aming Diyos, no? At makikita natin yung 5 makikinis na bato. Anong sumisimbolo nun? Nung 5 na makikinis na bato na dinampot ni David. Ano yon? Jesus. J-E-S-U-S. Jesus. No? Yun ay sumisimbolo. Kaya makikita natin, nung sila ay naglaban, no? Nung ano na niya yung sling, i-release niya na yung bato, direkta na tumama sa noo ni Goliath at siya'y bumagsak at namatay. No? Kaya makikita natin na magmula noon, nakilala si David hanggang siya ay maitalaga ng hari ng Israel, no? At dahil doon, makikita po natin, no, na maraming labanan ang napagtagumpayan ni David. Kaya doon sa kanyang pakikidigma, no, talagang naranasan ni David yung pagsama ng Diyos, no? Yung pagsama ng Diyos sa kanyang buhay, no? Maging sa kanyang mga kasama mga sundalo, no? Na lagi nandoon ng tagumpay na kanilang nakakamit. At sa pagkakataon na yon, nung time na yon, ang parang pinakadala-dala nila na presensya ng Diyos ay yung Ark of the Covenant, no? Yung Ark of the Covenant, nandun yung 2 tipak na bato na nakalagay yung 10 commandments, no? Nandoon yung ano ni Aaron, tsaka yung mana, no, nandoon. At
dala-dala nila yung kahit saan. No? Maglalagay lang sila ng tent. Pagkasama nila ang presensya ng Diyos, no, sa pamagitan ng Ark of the Covenant na yon, ay talagang nararanasan nila yung tagumpay. At dahil dito, tapos si David, nakatira siya sa palasyo. Dumating sa punto na nagkaroon ng burden si David. Na nais niya na wag lang basta bit at pinagtatayo ng tent ang presensya ng Diyos, no? Nagkaroon siya ng burden. Kaya gusto niya, nagkaroon siya ng desire na ipagpatayo ng isang napakalaking templo o talagang magarbong templo ang ating Panginoon, no? Na yung ark na yon na kapag hindi nila dala sa labanan ay ilalagay sa isang templo. Kasi sabi niya, ako nakatira sa templo tapos yung Ark of the Covenant ay hindi, no, nasa isang tent lamang. Kaya nung time na yon, nag-gather siya ng lahat ng mga ginto, lahat ng mga gagamitin para makapagpatayo ng templo ng Diyos. Pero nung naroon na nag-gather na niya yung mga kakailanganin, nangusap ang Diyos sa kanya. Na ang sabi sa kanya, hindi ikaw ang magtatayo ng aking templo. Dahil ang kamay mo ay nabahiran na ng mga dugo sa paglalaban. No? Ang gagamitin kong mag-build ng templo para sa akin ay ang iyong anak na si Solomon. No? Kaya ganun po yung nangyari. Kaya sa pagkakataon na ito yung naging panalangin ni Haring David para sa kanyang anak na gagamitin na magtayo ng kanyang templo. Na ang sabi niya nga dito sa kanyang panalangin, give my son a loyal heart. No? Ang sabi niya, O Diyos, bigyan mo ang aking anak, no, na si Solomon ng loyal heart, no? To keep your commandments para ingatan ang iyong mga tagubilin o ang iyong mga commandments, ang iyong mga promises, no? And your testimonies and your statutes para itago niya sa kanyang puso, no? At ang sabi nga, and to do all these things and to build the temple which I have made provision. At upang maipatayo niya yung templo na para sa inyo na nakahanda na, lahat ng gagamitin, itatayo na lamang. No po? Kaya sa pagkakataon na ito, no, naroon na, sabi nga, mangyayari ang lahat ng iyon kung si David ay magkakaroon ng loyal heart. No? Kaya napakahalaga po. Ito po yung tema na inilagay ng Diyos sa puso po ni Bishop na sa buong buwan na ito ng July ay mapag-aralan natin, no? Sabi nga po, madig natin. Madig o mahukay natin ang kapahayagan nito. Dahil alam niyo po, ang salita po ng Diyos, hindi iyan naroon na halimbawa ay yan lang. Katulad nga po ng senior ko sa inyo kanina, no? Yung 1 John 1:9. Na dati-rati, kapag sinabing 1 John 1:9, it is only about repentance. Pero kapag pala ang kapahayagan ng Diyos ay ating naranasan, mas malalim pa ang ipapahayag ng ating Panginoon. No? Kaya naroon po na nais ng ating Panginoon na sa buong buwan na ito ng Hulyo ay madig natin o mahukay natin ang kalaliman ng kahalagahan o ibig sabihin ng loyal heart. Bakit ito yung ipinanalangin ni Haring David para sa kanyang anak na si Solomon, no? Ang sabi nga dito, ibig sabihin ng loyal, constant, no? Ibig sabihin ng constant, hindi nagbabago, no? Faithful, nandun yung matapat. Resolute, no? Resolute, ang ibig sabihin, determinado. No? Yun daw po yung ibig sabihin ng loyal, no? Constant, faithful, resolute, or determinado. Staunch. Ano ibig sabihin ng staunch? Matibay. And steadfast, matatag.
Ang ibig daw pong sabihin kapag sinabing loyal, ikaw ay naroon na hindi na natitinag, no? Determinado ka, matibay, at matatag ang iyong pananampalataya sa Diyos, no? Ang magiging pananampalataya mo sa Diyos. Sabi nga, it is firm in adherence, no? Ito daw ay talagang naroon ang pagnanais na sumunod, no? Sumunod. Ano man ang naroon na pinagagawa sa kanya ng may katapatan. Yun ang ibig sabihin ng loyal, no? Ng loyal. A fierce resistance to any temptation, to desert or betray. Ito daw po ay isang matibay na, sabi nga po, paglaban para doon sa mga temptation o doon sa mga pagsubok na mangyayari para hindi magawa ang pinagagawa ng Diyos, no? Kaya yun yung ng sino man na iyong pinangungunahan, loyal, no? Loyal ka, no? Kaya makikita natin na kapag ganito, hindi magtataksil, no? Hindi ka magtataksil, no? Kaya yun ang panalangin ni Haring David na ang kanyang anak na si Solomon para magawa ang kalooban ng Diyos, para naroon na makasunod siya sa kalooban ng Diyos, no? Naroon na magkaroon siya ng loyal heart upang ang kanya ring dalangin o yung desire niya na matayo ang templo ay mangyarit maganap. Kasi nga, nakaprepare na, no? Nakaprepare na ang lahat. Kaya lang, hindi siya yung kailangang magtayo, kundi yung kanyang anak, no? Kaya, naroon na ito yung naging panalangin ni Haring David, no? Ito yung naging panalangin ni Haring David na magkaroon ng loyal heart ang kanyang anak na si Solomon. Na ang ibig sabihin ng loyal, siya ay maging determinado, matibay, matatag, no, sa pagsunod, no, sa ating Panginoon, maging tapat at huwag magtaksil. No, yun yung ibig sabihin ng loyalty na ipinapanalangin o ipinanalangin ni Haring David para sa kanyang anak na si Solomon, no? Sa oras na ito, meron lang akong 5 bagay o 5 traits o character para malaman natin kung ang isa bang tao ay merong loyal heart, no? Ang sabi dito, what are the traits of a person with a loyal heart? Tignan nga natin sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Paano ma-determine kung meron tayong loyalty, no? Kung meron tayong loyalty sa ating Panginoon o kung meron tayong loyal heart, no, sa ating Panginoon. Una na characteristic o trait ng isang tao na merong loyal heart, no po, ang sabi nga, he wants to be emotionally intimate, not just physically intimate. Ang isa daw po na tao na mayroong loyal heart, lalo na't higit sa ating Panginoon, no? Hindi lamang daw physical intimacy ang nais niya, kundi emotional. Ano ibig sabihin kapag emotional? Talagang with all his soul, no? Yung kanyang buong katauhan ay maging intimate. Ano ibig sabihin ng intimate? No, yung talagang naroon yung kalaliman ng relasyon, pakikipagrelasyon sa ating Diyos, no? Kaya ang sabi sa Mark 12 verse 30 to 31, ito daw yung naroon na sabi nga ay nagiging desire ng isang tao na mayroong loyal heart, no? Ang sabi dito, and ye shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. And the second, like this is, you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this, no? Ibig sabihin daw na naroon na ang isang tao o isang mananampalataya na may loyal heart, ang unang-una na minamahal ay ang ating Diyos.
At ang kanyang pagmamahal ay with all his heart, no? Ng buong puso. Hindi lamang yon, with all his soul, no? Ibig sabihin ng soul, it involves our intellect, no? Our thoughts, no? Even our 5 senses. Talagang naroon na siya ang ating minamahal with all our mind, with all our strength. Buong buo, no? Hindi lamang sa physical o material. Kasi yung iba, nakakapag-praise the Lord, nakakapagpasalamat, nakakapagpuri kapag may blessing na material. Kapag meron ng problema, may pagkukulang na, hindi na magawa na makapagpuri at makapagpasalamat sa Diyos, no? Ang isa daw merong loyal heart, makikita natin na talagang mamahalin niya ang Diyos with all his whole being, no? Yung talagang yung kanyang intimate relationship sa ating Panginoon ay hindi lamang about physical, hindi lamang about material, kundi higit sa lahat, sabi nga po, emotional, no, with all his soul, heart, strength, no, lahat ay talagang naroon na yun ang nais niya na magkaroon siya ng relasyon sa ating Panginoon. Praise the Lord. Katulad ng sinabi ni sinabi ni Haring David doon sa Psalms 103. Ano yung sinabi ni Haring David doon sa Psalms 103? Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. No? Purihin mo kaluluwa ko. No? Purihin mo ang Diyos kaluluwa ko. Lahat at maging lahat ng nasa akin. No? Ibig sabihin, lahat ng kanyang puso, kanyang atay, lahat-lahat ng internal organs niya, lahat ng buong katawan niya ay magpuri sa Diyos. No? Ganun po ang merong loyal heart. Nandun yung pagnanais na talagang yung kanyang intimate relationship sa ating Panginoon ay naroon na maging malalim at buong buo yung kanyang katauhan na magkaroon ng tunay na relasyon sa Diyos. No? Yun yung una. No? Pangalawa, he tells his friends all about God. Sinasabi niya sa iba, sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang mga mahal sa buhay, ang tungkol sa ating Diyos, no? Sa ating Panginoon. Ano ibig sabihin nun? Nagte-testify siya. No? Ipinapahayag niya yung katapatan, yung kadakilaan ng Diyos. No? Katulad nung di ba meron tayong segment ngayon na tuwing Martes yata ng gabi? Ilang beses ba yung ating Speak Life? 2? Isa lang? Ayun, no? Na nagpapatotoo, pinapatotoo kung paano siya binago ng Panginoon, kung paano inalis ng Diyos yung kanyang masamang ugali, ng pagmumura, no? Yung paglaban sa magulang, no? Tinetestify niya kung paano siya pinagaling ng Panginoon, no? Hindi siya nagsasawa na ipahayag ang ating Panginoon sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang sabi nga dito sa Psalms 119 verse 46. Ang sabi dito, no, ni Haring David, I will speak of your testimonies also before kings and will not be ashamed. No? Ang sabi dito, no, ni Haring David ay ipapahayag ko ang mga patotoo, no? Maging sa mga hari, hindi ako matatakot, hindi ako mahihiya. Kaya kapag dumating sa punto, no, na naroon na hindi tayo nahihiya na ipahayag yung kadakilaan ng ginagawa ng ating Panginoon, it is a sign of loyal heart, no? Hindi ka naroon na, sabi nga, hindi mo sinasarili yung ginawa ng Diyos, no, sa buhay mo, kundi ipinapahayag mo ang kadakilaan ng Diyos, no? Tignan mo, makikita natin sa New Testament, yung mga pinagaling ng Panginoon, no? Ng pinagaling ng Panginoong Jesus,
Bagamat sinabihan na sila ng Panginoong Hesus na wag sabihin, pero dahil sa, habi nga po, dun sa naranasan niya, naranasan nilang kagalingan, naranasan nilang kalayaan, walang makapagpigil sa kanila. No? Walang makapagpigil sa kanila na ipahayag ang Panginoon sa iba. No? Kaya po, ito daw po ay isang sign ng loyal heart. No? Hindi ka nahihiya, hindi ka naroon na natatakot na ipahayag ang ating Panginoong Hesus. No? Kung paano siya kadakila, kung paano binigay niya ang kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo para magkaroon lang tayo ng kaligtasan at ng kalayaan sa kasalanan. No? Kaya yun daw po yung pangalawa. Yun yung pangalawa na sign o characteristics o trait ng isang tao na loyal sa ating Panginoon. May loyal heart siya. Hindi lamang yon. Sa Revelation 12:11, ang sabi dito, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they did not love their lives to death. No? Naroon daw po na ang isang tao na mayroong loyal heart, no? Ang sabi nga, hindi niya naroon na hindi niya inintindi kung ano yung gagawin sa kanya, kung ipe-persecute siya, no? Kundi nandoon yung patuloy siya na nagte-testimony. Kaya sabi nga, it is a sign of our victory, no? Na kapag napahayag mo ang ating Panginoon kung ano yung kanyang ginawa, no? Magiging sign nyo ng tagumpay sa iyong buhay. Naalala ko noon, nung hindi pa ako nakakakilala sa Panginoon, hindi ko pa siya naranasan sa aking buhay, napakamahiyain ko, no? Kapag ako'y nandoon sa school, no? Minsan nahihiya rin ako itaas ang kamay ko kahit alam ko ang sagot. Nahihiya akong itaas ang kamay ko. Nahihiya akong tumayo sa harapan, no? Nandoon yung, sabi nga, pero kapag naman nag-e-exam, talagang naroon na nag-e-excel. Kaya hindi rin ako nawala sa, sabi nga doon sa top, no, sa aming school. Pero yung pagtayo sa harapan, no, yung pagre-recite, hiyang-hiya ako noon. Pero alam nyo, nung makilala ko ang Panginoon, nung tanggapin ko siya sa aking puso bilang Panginoon tagapagligtas, tinanggal niya yung hiya na yon, no? Na naging, sabi nga po, ay nagkaroon ako ng tapang na ibahagi, no, makapagbahagi ng salita ng Diyos. Makapagbahagi kahit sino pa ang aking kaharap, no? Kahit sino pa ang aking kaharap. Kaya makikita natin, ano, sabi nga, you will tell others all about God tungkol sa ating Panginoon. Kung dati-rati ang dinadala natin ay chismis, no? Binago na yata nila yung term ng chismis. Naging yung marites, no? Ganun na, may mga pangalan na, no? Pero kung dati-rati ganun yung ginagawa natin, kapag mayroon ka ng loyal heart, ang ibabahagi mo na ay ang tungkol sa ating Panginoong Hesus. Kung paano siya kadakila, no? Kung makita natin na maging ang kabataan natin, kahit mga maliliit pa lamang sila, dahil nararanasan na nila, hindi sila nahiya na sumayaw para sa ating Panginoon. Nakita niyo yung mga bata dito, no, na nagsasayaw. Isang paraan yon ng pagpapahayag nila ng kadakilaan ng ating Panginoon, no? Tinetestify nila through their dance, no? Hindi na sila nahihiya, no? Praise the Lord. At makikita rin natin sa 1 Corinthians 1:5. 1 Corinthians 2 to. 1 Corinthians chapter 2 verses 1 to 5. Ang sabi dito sa 1 Corinthians chapter 2 verses 1 to 5 ni Pablo, ang sabi doon, and I, brethren, when I come to you, did not come with excellence of speech or of wisdom, declaring to you the testimony of God. For I am determined to know anything, not to know anything among you except Jesus Christ and Him crucified. I was with you in weakness, in fear, and in much trembling, and my speech and my preaching were not with persuasive words of human wisdom, but in the demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not be in the wisdom of men, but the power of God.
No? Dito makikita natin ang sabi ni Pablo, hindi ako lumalapit sa inyo, no? Hindi ako nagsasalita sa inyo sa pamagitan, hindi ako nagpapahayag ng aking testimony o ng mga patotoo, hindi sa pamagitan ng aking galing. Ito ay, alam nyo, ang sabi niya dito, no? Alam nyo kung gaano ako kamahiyain, na natatakot, no? Magsalita, nagtitremble, natatakot. Pero hindi yon, kundi ang kapangyarihan ng Diyos na kanyang naranasan. No? Hindi, walang makapagpigil sa kanya na ipahayag ang kadakilaan ng Diyos. No? Kaya nagpatuloy siya. Kaya kung titingnan natin si Pablo, no, ay siya yung pinakamaraming nasulat tungkol sa mga kadakilaan ng ating Panginoon. No? Kaya makikita natin na it is a sign of a loyal heart. Meron siyang loyal heart, no? Matapat na puso. Ang pangatlo ng tao na mayroong loyal heart ay ang sabi nga, he doesn't keep secrets. Hindi siya nagtatago ng mga sikreto. Talagang nagpapakatotoo siya. No? Nagpapakatotoo siya, hindi siya nagtatago ng mga sikreto. Bakit? Bakit hindi siya nagtatago ng mga sikreto? Kasi ang sabi sa Ecclesiastes 12:14. Yan, Ecclesiastes 12:14. For God will bring every work into judgment, including every secret things, whether good or evil. No? Kaya siya, ang isang tao na mayroong loyal heart, hindi nagtatago ng sikreto dahil alam niya na walang sikreto na hindi nabubunyag. No? Maganda man o pangit, yung sinisikreto mo, mabubunyag at mabubunyag yan. No? Kaya hindi siya nagtatago ng sikreto. No? Talagang nagpapakatotoo siya. At tandaan natin, the truth will set you free. Ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. No? Kaya ito ay isang sign na ikaw ay mayroong loyal heart if you don't, sabi nga, hindi ka nagtatago ng secret. Kasi mabubunyag yan sa ayaw at sa gusto mo. No? Kaya yun, sabi nga dito, sa Luke chapter 12 verse 2, for there is nothing covered that will not be revealed, nor hidden that will not be known. No? Walang anuman daw na natatago na hindi mabubunyag at naroon na, sabi nga, yung hidden o natatago na malalaman. No? Kaya, sabi nga ay, kung sa ngayon, meron pa tayong mga sikreto na itinatago, no? Maging totoo na tayo. Kasi, Kapag nagtatago tayo ng secret, lalo na yung secret na yon hindi maganda, ay magiging multo mo pa yan. No? Magiging multo mo pa yan. Yun yung magiging dahilan para takutin ka. No? Naalala ko yung, yung kwento, yung dalawang magkapatid, na itong magkapatid na ito ay, sabi nga, ay naglalaro. No? Yung matandang kapatid, mahilig siyang magtirador, no? Mahilig siyang magtirador. At minsan, parang natuwa siya na yung pato ng lolo niya ay tiradorin niya. Pero hindi niya intensyon na ito ay patamaan, kundi naroon lamang yung palong, no? Yung palong lang nung pato, ang kanyang naroon na tiradorin. No? Kasi syempre, pag palong lang, hindi naman yun mamamatay, kundi gagalaw yung palong na yun. Ibig sabihin, ay magaling siyang manirador. No? Kaya, nung time na yon, sabi niya doon sa kapatid niya, sabihin na natin na ang pangalan ng kapatid niya ay John. John, halika, tingnan mo. Kung gaano ako kagaling manirador, nakikita mo ba yung pato na yun ni Lolo? No? Yung palong niya, titiradorin ko. At makikita mo na ito ay tatamaan ko. No? Yun lang palong na yon. Kaya, nung titiradorin na noong kuya, yung pato, naku po,
nung nag-release na yung bato ng tirador, biglang tumaas yung leeg ng pato. Ang nangyari, tinamaan yung pato, namatay ang pato. Dahil doon, naku, natakot yung kuya. No? Anong ginawa ng kuya? No? Naroon na yung patong yun ay binaon na, nilibing na. At sabi niya doon sa kapatid niya, huwag kang magsusumbong kay lolo, ha? Huwag kang magsusumbong na napatay ko yung pato, no? At dahil doon, dumating ang oras nung sila'y tinawag na ni lolo. Sabi nung lolo, pumarinin na kayo at tayo'y kakain na, no? At pagkatapos nilang kumain, ang assign na maghuhugas ng pinggan ay yung kuya, no? Pagkatapos nilang kumain, sabi ng lolo, "O kuya, pagkatapos natin kumain, hugasan mo yung pinggan." Ay ang assign pala na dapat maghugas ng pinggan ay yung bata, si Jan, no? At pero pagkatapos nilang kumain, sabi ng lolo, "Jan, ikaw ang naka-assign maghugas ng pinggan, ha?" Eh sabi nung Jan, "Lolo, si kuya na po." Tapos sabi ng kuya, "Bakit ako ikaw naka-assign?" Alam niyo, sabi ng bata, sabi ni Jan, "Kuya, yung pato, ha? Yung pato." Nako, naano yung si kuya. O sige, ako na maghuhugas ng pinggan. Para lang wag ma-reveal yung sikreto na napatay niya yung pato, no? Kaya, yung kuya na ang naghugas ng pinggan, no? Tapos, kinabukasan, magwawalis sila doon sa paligid para maging malinis ang paligid. Sabi ng lolo, "Jan, ikaw magwalis sa paligid, ha? At si kuya mo naman ang mag-iigib ng tubig." Sabi ni Jan na naman, "Si kuya na po ang magwalis ng Sabi ni kuya, "Oh, bakit ako ikaw inuutusan?" Alam mo, sabi nung ni Jan, "Kuya, yung pato." Naku, natakot na naman si kuya. Sige, ako na nga lang magwawalis. Pagkatapos niya magwalis, siya pa ang nag-igib. No? Hanggang sa, ganun lagi ang ginagawa ni Jan. Na lagi niyang pinapaalala yung sikreto doon sa kuya. No? Kaya laging takot na takot si kuya, sunod ng sunod sa kanya. Kuya siya, pero siya yung sumusunod kay Jan. Dumating sa punto, no? Na alam nyo, si kuya, nagtapat na kay lolo. Sabi niya, kasi parang inaano na siya nung Jan nung kanyang kapatid Lagi na siyang binablackmail, no? Dahil doon sa sikreto nilang pagkapatay ng kuya, doon sa pato ni lolo. Kaya ang ginawa na ni kuya, lumapit na siya kay lolo. At ang sabi niya, "Lo, may sasabihin po ako sa inyo." No? Ang sabi niya, "Ano yun, apo?" "Lo, yung pong pato ninyo." Sabi niya, yung natirador mo? Yung napatay mo? Sabi ng lolo. Sabi niya, "Opo, sorry po, lolo." "Alam mo, hangang-hanga nga ako sa iyo sabi ng lolo. "Biro mo, ang galing mo, no? Talagang natamaan mo yung pato." Alam pala ni lolo. No, alam pala ni lolo. Kaso tinago niya yung sikreto, no? Kaya naano siya nung kanyang kapatid, no? Humingi siya ng tawad at siya'y pinatawad ng kanyang lolo at hindi lang pinatawad, in-appreciate pa siya kasi napakagaling niya magtirador, no? Alam nyo, kapag tayo nagtatago ng sikreto, yun ang gagamitin ng kaaway, no? Yun ang gagamitin ng dyablo para naroon na matakot ka, para naroon na maalipin ka niya, mapagawa sa iyo yung mga maling dapat gawin, no? Kaya sabi nga po, kung gusto natin makita talaga yung loyal yung heart natin, una sa Panginoon, huwag tayong magtago ng sikreto. Amen? No? Huwag tayong magtago ng sikreto. Naalala ko nung kami bago-bago noon, mga leaders kami noon. Ako yung parang pinaka-leader noon sa Pasig, no?
merong kaming kasamahan na mga leader, no? Mag-boyfriend sila. Pero dumating sa punto na nag-aaway na sila. Nag-aaway na sila, hindi na magkaintindihan, ganun na talagang lumalala na yung kanilang relasyon. No? Alam nyo, nung naroon na ayusin namin yon, no? Ayusin namin yon, kausapin namin sila, ay meron palang sikreto na tinatago. Na yung sikreto na yon ay, sabi nga ay, hindi maganda. Kasi yung palang mag-boyfriend na yun, may nangyari. No? May nangyari na. Eh dahil sinisikreto nila yon, yung sikreto na yon, yun yung naging dahilan para dumating sa punto na hindi na sila magkaunawaan. Kasi ayaw nilang umamin, ayaw nilang humingi ng tawad sa kanilang mga magulang. No? Kaya sila mismo, sinisira sila. Hindi na sila magkaunawaan. No? Kaya, nung kausapin namin sila, unawa namin sa kanila na walang sikreto na hindi mabubunyag. Higit sa lahat kapag ang sikretong ito ay hindi maganda. No? Kaya, isa lang naman ang paraan, magpakumbaba at umamin. At alam nyo, nung sila po ay naroon na magpakumbaba, humingi ng tawad, una sa isa't isa, pangalawa sa kanilang mga magulang, humingi ng tawad, alam nyo, natanggap pa nila yung blessing ng kanilang mga magulang. At naihanda na yung kanilang kasal ng maayos. Alam nyo ngayon, meron silang hawak na malaking church doon sa Pasig. No? May school pa sila. No? Talagang marami ang dinala ng Panginoon doon sa kanilang church. No? Kaya, ang sabi nga ay, walang lihim na hindi mabubunyag. Ang sikreto lamang ay magpakumbaba. No? Magpakumbaba at naroon na sabi nga ay aminin una sa harap ng Diyos, no? Pangalawa sa harap ng ating kapwa, no? Para tayo'y makalaya at higit sa lahat matanggap yung pagpapala na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya yun yung pangatlo. At ang pang-apat, 5 lang ito, no? 5 lang ito na nakuha kong traits ng isang may loyal heart. Ang pang-apat, he knows that apart from God, he is nothing. John 15 verse 5. John 15 verse 5. Ang sabi dito, I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bear much fruit. For without me, you can do nothing. Ang isa daw na mayroong loyal heart, no? Inaamin niya sa kanyang sarili na kung wala ang Panginoon, wala siyang magagawa, no? Kung wala ang Panginoon sa buhay niya, wala siyang magagawa. Alam niyo kahapon, nakakatuwa dahil isa doon sa naging bisita doon sa inauguration noong paglalabas nung card na yan ay pamamahagi para ipag-pray ang mga nasa government officials, no? Ay isa siyang attorney na siya ang representative ng Kabayan Movement. Kaya parang congressman na siya ngayon, no? At alam nyo, itong kabataan na itong attorney na ito, binasa yung kanyang yung kanyang credentials ay grabe. Talagang lagi siyang mataas sa school, no? At ngayon nga ay third timer na siya bilang representative ng Kabayan Party List sa Kongreso, no? Marami siyang mga bills na i-present doon sa Congress. Pero alam nyo, siya ay galing lamang sa mahirap na pamilya. No? Siya ay galing lamang sa mahirap na pamilya. Pero nandun yung pagsusumikap niya, higit sa lahat nung makilala niya ang ating Panginoon. No? Kaya naroon na sa kanyang buhay, talagang ina-acknowledge niya. Sa kanyang pag-aaral, sa kanyang pagtatrabaho, ina-acknowledge niya na kung wala ang Panginoon sa kanya,
wala siyang magagawa. Hindi niya naroon na makakamit yung kanyang kalagayan ngayon. No? Bilang congressman, batang-bata pa siya. Pero ang sabi niya nga, itong lahat ay dahil sa ating Panginoon. No? Kaya makikita daw ang isang tao na mayroong loyal heart kung ina-acknowledge niya na kung wala ang Panginoon sa kanyang buhay, wala siyang magagawa. Wala siyang maipagmamalaki kung wala ang Diyos sa kanyang buhay. No? Kaya ito ay isang sign, no? Isang characteristic ng isang tao na mayroong loyal heart. At ang panghuli ay he takes the time to pray even when he is busy. No? Lagi daw siyang nananalangin. Kahit sabihin pa na busy siya. No? Kahit na busy siya, kahit marami siyang ginagawa, pero patuloy pa rin siyang nananalangin. Patuloy pa rin siyang nakikipag-usap sa ating Panginoon. Bakit? Ang sabi sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18. Anong sabi doon? No? We must pray. Sabi nga, rejoice always, pray without ceasing. Manalangin ng walang patid. In everything, give thanks, for this is the will of God in Him, in Christ Jesus for you. No? Kaya, ang isa daw merong loyal heart, hindi siya tumitigil ng pananalangin, pagpe-pray. Bakit? Ano ba ibig sabihin ng prayer o yung pagpe-pray? No? Ang ibig sabihin ng prayer o pagpe-pray, ito yung pakikipag-usap. No? Ito yung pakikipag-usap sa ating Panginoon. Oh, katulad ngayon, hindi kayo nakikinig, no? Makinig kayo para may matutunan kayo. Ang ibig sabihin ng prayer, no? Kung dati-rati, kapag hindi mo kilala ang ating Panginoon, kapag wala ang Panginoon sa puso mo, bilang Panginoon ang tagapagligtas ng buhay mo, kung hindi mo pa siya tinanggap sa buhay mo o sa puso mo, ang prayer para sa iyo ay ginagawa lamang kapag halimbawa nasa simbahan ka, o kaya nandoon sa isang lugar, doon ka lang parang nagpe-pray. Pero kapag ikaw pala ay merong loyal heart, paano nagkakaroon ng loyal heart? Kapag tinanggap natin ang Panginoong Hesus sa puso natin bilang Panginoon tagapagligtas. Ibig sabihin, lagi mo siyang kasama. No? Kasi saan mo siya tinanggap? Sa puso mo, di ba? Kaya lagi mo siyang kasama. At dahil lagi mo siyang kasama, gusto mo siyang laging kausapin. Kaya, ang ibig sabihin na ng pagpe-pray, kung dati-rati, ang prayer para sa iyo ay humiling lang ng humiling, humingi ng humingi sa ating Panginoon, pero kapag meron kang tunay na relasyon sa ating Panginoon, ang prayer, ang ibig sabihin, pakikipag-usap. Pakikipag-usap sa ating Panginoon. No? Naroon na kahit na ano yung ginagawa mo. No, kahit na ano yung ginagawa mo, kaya nga sabi doon, pray without ceasing. Ibig sabihin, huwag kang, lagi kang manalangin. Yung iba sabihin, ano yun? Lagi na lang ako nakapikit? Lagi na lang ako nakaluhod? Hindi. Ang tunay na panalangin, ito yung pakikipag-usap sa ating Panginoon. No? Na ano man yung ating ginagawa, halimbawa, inutusan ka magwalis sa bahay nyo. Habang nagwawalis ka, pwede mong kausapin ng Panginoon. No? Pwede mo siyang kausapin. Pwede mo sabihin, halimbawa, Lord, maano na yung kamay ko, tulungan niyo naman ako. No? O kaya, nagluluto ka. Nagluluto ka. Pwede habang nagluluto ka, Lord, pasarapin niyo naman po itong aking niluluto. Kahit kulang sa ingredients. Kahit kulang sa ingredients kasi wala na akong pambili, pero alam ko, mapapasarap nyo itong aking niluluto. No? Ganon. Kaya sinabi dito, rejoice in the Lord always. Pray without ceasing. Manalangin ng walang hinto. Ibig sabihin, lagi mong i-acknowledge ang ating Panginoon. No? Ang pagsama ng Panginoon sa buhay mo. Ano man yung ating ginagawa. Kaya nga, ang sabi sa Colossians, no? Whether you're eating or drinking, kahit nga umiinom ka, kahit na kumakain ka, do it all for the glory of God. No? Kaya,
Kapag daw po tayo ay may loyal heart, ang lahat ng ating ginagawa, no, ina-acknowledge natin ang ating Panginoon. Kinakausap natin siya. No? Kaya yun yung ibig sabihin ng pray without ceasing. Lagi mo siyang kinakausap. No? Lagi mo siyang kinakausap. At ang sabi nga ay sa Proverbs 3, 5, and 6, ano sabi nga doon? Trust in the Lord with all your heart, lean not unto your own understanding, in all your ways, in all your ways. Sabi, sa lahat ng bagay, no? Sa lahat ng ginagawa mo, acknowledge Him. Acknowledge Him and He will direct your path. Halimbawa, mga estudyante, habang ikaw ay nag-aaral, pwede mo sabihin, Panginoon, turuan niyo naman ako. Hayaan niyo, bigyan niyo ako ng wisdom, bigyan niyo ako ng understanding. Lord, hindi ko maunawaan ito. Hindi ko po maunawaan ito, Lord. Paunawa niyo po sa akin. No? Kaya ganon, ang ibig sabihin ng pray without ceasing. And it is a sign, no? It will be a characteristic o character or trait ng isang tao na mayroong loyal heart, no? Na nais mo na laging na ina-acknowledge siya sa buhay mo, no? Na-acknowledge siya sa buhay mo. Kahit na ano yung ginagawa mo. Halimbawa, pupunta ka sa isang lugar, Lord, samahan niyo po ako, no? Pagpalain niyo po itong tricycle. Meron nga ako napakinggan, ano? Grabe yung intimate relationship niya talaga sa Panginoon. Kahit naliligo siya, habang naliligo siya, Lord, salamat po sa tubig. Salamat, Panginoon, sa sarap ng pakiramdam. No? Ganun lagi siya. Grabe naman po ang kanyang nararanasan. Talagang miracle of healing, miracle ng financial prosperity, no? Na kanyang nararanasan, no? Kaya ang nais ng ating Panginoon na magkaroon tayo ng loyal heart, no? Magkaroon tayo ng loyal heart. Ibig sabihin, ang may isang loyal heart daw, no? I-recap na natin, ano? Ang sabi, ang isang tao na may loyal heart ay, sabi nga, gusto niya na magkaroon ng close, intimate relationship with God. Pangalawa, lagi niyang sinasabi, lagi siya nagpapatotoo, lagi niyang, sabi nga, he tells about God, no? Nagpapatotoo siya sa ginagawa ng Panginoon sa kanyang buhay. Pangatlo, no? Hindi siya nagtatago ng sikreto. Pang-apat, alam niya na kung wala ang Diyos sa buhay niya, wala siya magagawa. At ang panglima, lagi siyang nananalangin o lagi siyang nakikipag-usap sa ating Panginoon. No? Yun ay ilan lamang sa mga traits o characteristics ng isang tao na mayroong loyal heart. No? Sa pagkakataon na ito, tanong, gusto niyo bang magkaroon ng loyal heart? Amen. No, napakasarap po na magkaroon. Dahil, habi nga po, kapag tayo nagkaroon ng loyal heart, habi nga po, magagawa natin kung ano ang pinagagawa ng ating Panginoon. At kung paano sinabi ni Haring David, no? Kung paano sinabi ni Haring David para magawa ni Solomon, no? Para magawa ni Solomon yung templo na inihanda niya na, no? Inihanda niya na. Lahat ng kailangan, alam nyo, gayon din ang sabi ng Panginoon, no? Doon sa Ephesians chapter 2, verse 10. Ano sabi doon? Lagi natin to naririnig kay Bishop, no? Ano sabi doon? Ang sabi dito, for we are His workmanship. Na tayong lahat daw ay naroon na isa sa nilikha ng Diyos, created in Christ Jesus unto good works, para makagawa tayo ng mga mabubuting bagay sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus, which God had before ordained that we should walk in them. Na ito daw po ay inihanda na, no? Inihanda na, bago pa man at lalakaran na lamang natin, no? Ibig sabihin talaga, without Him, we can do nothing. Kaya napakahalaga talaga na lagi nating naisin na samahan tayo ng ating Panginoon. Sa lahat ng ating ginagawa, samahan tayo ng ating Panginoon. Amen?
Kaya sa umagang ito, tayong lahat ay tumayo. At hayaan natin na tayo ay samahan ng ating Panginoon, no? Maging sa panambahan na ito. Awitin natin yung awit na nagsasabing, pusong dalisay ang aking nais. Pusong mayroong katapatan, no? Dahil kung wala siya, wala tayong magagawa. Awitin natin to na parang panalangin natin at hiling natin sa ating Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Minsan pa, awitin natin to. Ilagay natin ang ating kamay sa ating puso. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat, Panginoon. Isang Ang pusong hinihiling sa inyo. tapat Yes, Lord, na mga sa'yo'y pusong nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, For the last time, Jesus. isang pusong tapat. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri sa iyo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Sa oras na ito, habang tayo lahat ay nakayukot, nakapikit, kung sa pagkakataon na ito, meron ka pang tinatagong sikreto. Nais ng Panginoon na maging totoo tayo. Lumapit tayo sa Kanya ngayon na may pagpapakumbaba. Ang ating Panginoon ay napakabait na Diyos. Siya ay tapat at banal.
Kung tayo man ay nagkakamali, siya'y tapat at banal na tayo'y patatawarin at lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Kung mayroon kang tinatagong sekretong kasalanan, ikumpisal mo lang yan ngayon sa ating Panginoon na nasa ating kalagitnaan. Kilala niya tayong lahat. Alam niya ang ating buhay. Alam niya yung mga sikreto natin. Ang nais niya lamang ay lumapit tayo sa Kanya na nagpapakumbaba. Inaamin ang ating mga kasalanan. Sa oras na ito, sumunod lamang ang bawat isa sa maikling panalangin na ito. Panalangin na magpapakumbaba sa ating Panginoon. Sabihin natin, Panginoong Hesus, marami pong salamat sa umagang ito. Ipinaunawa mo sa akin ang isang pusong tapat sa inyong harapan. Panginoon, alam ko po na hindi ko makakamit ang pusong tapat kung mayroon pa akong natatagong sikreto ng kasalanan sa aking puso. Kaya sa oras pong ito, binubuksan ko po ngayon ang aking puso sa inyo. Hinihingi ko po ng tawad ang aking kasalanan na nagawa, na salita, maging naisip man laban sa aking kapwa, laban sa aking sarili, at higit sa lahat, laban sa inyo. Patawarin niyo po ako at linisin sa pamamagitan ng inyong makapangyarihan po. At sa pagkakataon pong ito, maranasan ko po ang kalayaan na nais nyo na maranasan ko. Sa oras na ito, sa maikling sandali, makipag-usap po tayo sa Panginoon. Sabihin nyo sa Kanya, ano man yung sekretong yan. Hayaan nyo na maramdaman nyo ngayon ang pagyakap niya, ang paglilinis niya sa atin, at ang pagpapatawad na nais niya na ating makamtan. Panginoon, salamat sapagkat narinig niyo po ang bawat isa sa amin. Salamat po sa pagpapatawad niyo. Salamat sa paglilinis niyo sa bawat isa. Salamat sa kalayaan. Salamat, O Diyos, sapagkat alam namin na ang kalayaan na amin natanggap ngayon, Panginoon, ay mararanasan namin ang pagsama niyo. Lord, hayaan niyo po, Panginoon, na maging naisin palagi ng aming mga puso na kayo ay aming kausapin, na kayo, Panginoon, ay aming parangalan, na kayo, Panginoon, ay lagi maibahagi sa aming mga kaibigan, sa aming kapwa, higit sa lahat sa aming mahal sa buhay. At Lord, hayaan niyo po, Panginoon, na Lord, ang pagsama niyo, Lord, ay aming pong maranasan. Inaamin namin na kung wala ka, wala kami magagawa. Kung kaya't, Panginoon, samahan niyo po kami sa lahat ng aming ginagawa. Marami pong salamat sa umagang ito. Pinagkakatiwala po namin lahat, Panginoon, ang buhay ng bawat isa. Pagpalain niyo, O Diyos, at hayaan niyo po, Panginoon, na maranasan namin ang inyong pag-ibig, ang inyong kapangyarihan, ang inyong kadakilaan sa aming buhay sa araw-araw. Salamat po. Salamat sa tagumpay. Pinupuri ka namin. Pinasasalamatan, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon.
mapagpalang umaga po sa lahat. Sino po ang na-bless po sa word ngayong umaga? Amen. Alam po ko po na lahat po tayo na-bless. Ngayong umaga, dumako naman po tayo sa ating tithes and offering. Isa po ito sa exciting na bahagi po ng ating gawain ngayon. Dahil po ito po ay tinitingnan ng Diyos ang ating mga puso sa ating pagbibigay at sa ating mga ikapo. Para po makumpleto ang ating pagsamba sa araw na ito, tayo po ay dumako dito. Dapat po nating ibigay ang portion na dapat po ay para sa Kanya. Yan po ang hinihintay ng Panginoon mula po sa atin. He is expecting us for our obedience. Obedience to Him. Obedience to His Word. We should know how to give back to Him. God is not looking kung gaano man kalaki ang kaya nating ibigay. He's looking in our hearts. Kung ano ang kaya nating ibigay na siyang nakakaalam. Kagaya ng ikapo. Hindi natin alam sa bawat isa kung magkano yung naibibigay, kung magkano yung nahawakan natin. At yung 10%, si Lord ang nakakaalam at ikaw kung gaano kalaki yun. He is always looking in our hearts. Siya ang nakatingin sa puso, sa buong pusong nagbibigay. Buksan po natin ang ating mga Bible sa Proverbs 3, verse 9 and 10. Parangalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik at ng mga unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayoy, mapupuno ang iyong mga kamalig na sagana at ang iyong mga alilisan ay aapawan ng buong alak. Ang Diyos ang magpala sa pagbabasa ng kanyang mga salita. Alam po natin na ang lahat ng bagay dito sa mundo ay pag-aari po ng Diyos, di po ba? Amen. Banggig ang ating mga talento, ang ating mga kakayahan, lahat po yan ay pag-aari po ng Diyos. Wala po tayong pag-aari dito sa mundo. Kasi yung talento na yan, galing sa Kanya para i-bless ka. At nararapat nating ibalik yung nararapat din para sa Diyos. Wala siyang katulad sa katapatan, sa kadakilaan, sa kabutihan, at lalo na sa pagiging generous. Yung bago pa sambitin ng ating mga labi sa panalangin, bago pa isipin ng ating mga isip, alam na niya yun. Nangyari na po ba sa atin yung hindi pa natin pinagpipray, pero biglang may dumating na blessing? Nangyari na po ba sa inyo yun? Tapos bigla mong marirealize, all of a sudden, kailangan mo pala yun. Hindi mo pa sinasabi kay Lord. Tapos biglang may dadating na blessing. Hallelujah. Di ba? Nakakapagpate. Thank you, Lord, kasi nauna yung blessing bago pa dumating yung time na kailangan mo. Kagaya po nung ngayon na pandemic, di po ba? Ako nagpapasalamat ako sa Lord kasi lately, little testimony lang, lately sabi ko, Lord, bakit sabi ko ang tumal-tumal na ng benta ko sa tindahan? Halos konti-konti na lang yung benta ko. Sabi ko, minsan magkano na lang, minsan wala. Tapos dumating yung pandemic. Dahil nga meron akong anak na si Miles, hindi siya masyadong pwedeng ma-expose sa mga tao. Isinarado po namin yung tindahan na yun. At si Rio, dahil hindi na po pwedeng magbiyahe, hindi na po siya nagtrabaho. At yung tinda namin, yung laman ng tindahan namin, yun po ang naging source namin. Yung buong tindahan namin, yung bigas, lahat po, hindi ko na kailangan lumabas. Kasi meron na doon yung tindahan kung hindi masyadong naging mabili lately. Kaya thank you, Lord, pa rin. Hallelujah. Ang tithes and offering po natin, yun po ang tangible po na bagay na nahahawakan, nasasalat natin para ibigay sa Lord.
Kasi yung pag-awit natin, pagsasayaw natin, pananalangin natin, hindi po natin nahawakan yun na ating ibinibigay. Kaya yung tithes and offering, yun po ang nahawakan natin na tangible na kaya nating ibigay sa Lord. Ang pagbibigay po ang pagbibigay po ng ikapo ay isang way po ng ating pag-ibig sa Kanya, pagsunod. Pagpapakita at pagpapadama ng pagmamahal po natin sa Diyos. Di po ba tayong mga magulang, dahil mahal natin ang mga anak natin, binibigay natin yung mga pangangailangan niya. At ganun din ang Lord, di ba? Binibigay niya sa atin yung mga pangangailangan natin bago pa sambitin ang ating mga labi. Kaya yun po, dumako na po tayo sa panalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakila naming Diyos sa langit. Lord, maraming salamat, Lord God. Sa oras na ito, Panginoon, sa aming hawak-hawak, Lord God, na aming pagbibigay sa iyo, Panginoon, na aming mga ikapo, na aming mga offering, Lord God. Lord, alam namin, Panginoon, na ito ay isang way ng aming pagsunod sa iyo, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Lord, pinupuri ka namin, Lord God. Hindi lang, Lord God, sa aming mga salita, sa aming mga bibig. Lord, pinupuri ka namin even in our finances, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, maraming salamat, Lord God. Sa oras na ito, Panginoon, binigyan mo kami, Lord God, ng kakayahan, Lord God, para may bailik sa iyo, Lord God, ang aming mga tithes and offering, Lord God. Lord, alam namin, Panginoon, na sa mga susunod na araw, kung sino man, Lord God, ang aming mga kapatid, Lord God, kapamilya, kasama, Lord God, hallelujah, Lord God, na walang kakayahan, Lord God, na magbigay sa iyo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, Lord, ay magkakaroon ng pagkakataon, Lord God. In your perfect time, Lord God, ay makakapagbalik din sa iyo, Lord God, ng pagpupuri, ng pagbibigay ng tithes and offering, Lord God. Lord, patuloy mo pong i-bless, Lord God, ang lahat ng mga sumusuporta po sa lahat ng gawain, Lord God, sa aming bahay-sambahan. Ganon na din, Panginoon, ang hawak, Lord God, ang hawak, Lord God, ang magdidesisyon, ang maghahati-hati, Lord God, sa mga budgets, Lord God, ng church, Lord God. Hallelujah, hallelujah. At Lord, sa mga susunod na araw, Lord God, patuloy mo kami, Lord God, na bigyan, Lord God, ng wisdom and knowledge, Lord God, na unahin ka, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Even in our finances. Maraming salamat sa iyo, Panginoon. Pinupuri ka namin, dinadakila ka namin, iniibig ka namin, niluluwalhati ka namin. Ibinablik namin ang aming mataas na papuri, pagsambat pa sa salamat. In Jesus' name we pray. Amen. The weight of the life begins to fall. In the name of Jesus I will call. For I know my God is in control, and His purpose is unshakable. Doesn't matter what I feel, doesn't matter what I see, my hope will always be in your promises to me. Now I'm casting out all fears, for your love has set me free. My hope will always be in your promises to me. As I walk into the days to come, I will not forget what you have done. For you have supplied my every need, and your presence is enough for me, Lord. Doesn't matter what I feel, doesn't matter what I see, my hope will always be
and your promises to me. Now I'm casting out of fear, for your love has set me free. My hope will always be in your promises to me. Doesn't matter what I feel, doesn't matter what I see, my hope will always be in your promises to me. Now I'm casting out of fear, for your love has set me free. My hope will always be in your promises to me. Doesn't matter what I feel, doesn't matter what I see, my hope will always be in your promises to me. Now I'm casting out of fear, for your love has set me free. My hope will always be in your promises to me. Yeah. Dako po tayo sa ating announcement. Ayan po, next week po magkakaroon po tayo ng leadership seminar. Ngayon po yung darating na Saturday, July 16 po. Ang speaker po natin ay si Bishop Jimmy Evangelista. 3 p.m. po yan. Ini-invite ko po ang lahat na mag-join po tayo sa seminar po na to. At meron naman po tayong Speak Live every Mondays at 7 p.m. Dito po natin mapapanood ang mga testimony ng ating mga kapatid. At kung sino man po gustong magpa-record ng message, is mag-message po tayo sa kay Ate Mai or kay Kuya Goy or message our Facebook account po. At tinig naman po ng Pag-asa every Tuesdays and Mondays at 7 p.m. Tuesdays and Thursdays at 7 p.m. At kung sino man po gustong mapapakinggan po natin dito ang mga teachings ng ating mga pastor na related din po sa theme natin every month. And additional lang po na every Wednesday po yung ating, yun nga po, ngayon pong Wednesday nag-start na po ng prayer meeting na po. Every 8 p.m. po yan dito po sa church. Sa mga gusto pong mag-join, pwede pong pumunta dito ng Wednesday ng 8 p.m. po. Meron pong prayer meeting. At soaking naman po every Saturdays at 8 p.m. Ini-encourage po namin kayo na mag-join sa soaking after practice po ng worship team. And next naman po yung ating JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating training po. Every Tuesday po yan via Zoom ng 8 p.m. And ang ating mga discipleship trainings po, una po yung kids kay Sister Clyde, ages 3 to 12. Every Monday po yan ng 6 p.m. At youth sis Hylene, ages 13 to 21, Sundays, 4 p.m. And young adult naman po kay Brother Shalem and Sister Iyay, ages 22 to 30. Every Thursday po yan ng 8:30 p.m. Adult woman, sis Arlene, ages 31 to 50, Thursdays at 8 p.m. And yung adult men po kay Brother Rio, ages 31 to 50, every Sunday po yan ng 7 p.m. Senior adult, Reverend Estela, ages 51 and up, Thursdays at 8 p.m. Online prayer gatherings, mothers, Monday to Saturday at 5 a.m. Fathers, Monday to Saturday, 4 a.m. Pastors, Monday to Friday, 5 a.m. And last naman po, wag po natin kakalimutang mag-like, follow, and subscribe po sa ating mga accounts po ng ating church. Sa Facebook po, ang name po ay Jesus Belifted Up Church. And sa YouTube naman po ay JBLU Church. Mapapanood din po natin dyan yung mga nagdaan po natin na lives and yung mga upcoming po natin na mga live po, pwede po tayong mag-click ng notification bell para every time po na mag-start na po yung service or mag-start na po yung mga weekly na programs po natin, mapapanood po natin to agad. Yun lamang po.
Pahabol na announcement. Bukas po ay inaanyayahan namin ang lahat para sa grand celebration ng mga may birthday ngayong July. At bukas din po ay birthday ko at 37 years anniversary namin ni Bishop. No? Sa gabi po yon, no? Lahat ay inaanyayahan. Magbo-boodle fight tayo. Amen. Alas 6, siguro magkakainan ng mga 6:30 or 7. No? Kaya inaanyahan namin ang lahat. Praise the Lord. Okay? Hello po. Dako po tayo sa mission offering. Sabi po dito sa Mark 16:15, and he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel on every creature. Meron po tayong Great Commission. Lahat po tayo, no? Kaya lang hindi po tayo physically lahat ay able sa ngayon na makahayo. So meron po tayong mga representative. At yun nga po, this mission offering ay pupunta po talaga sa ating mga tao na nandun sa malalayong lugar, na katulad po nila Pastor Joseph na nasa Zambales, Pastor Gab, Pastora Maribic na nasa Alaminos, Pangasinan, at iba pa nating mga target places na kung saan marami tayong mga lugar na gustong buksan. So, sino po ang gustong makibahagi sa gawaing ito? Ayan. So, lahat po tayo, hindi po ito para lamang sa mga manggagawa natin or pastor na naandon. We must support them also. Ayan. Kaya po, we call this mission offering na talagang, kaya po meron tayong ganito mission offering upang talagang magkaroon tayo ng bukas palad na magbahagi para sa ating mga gawain. Lalo na po yun nga sa mga lalayong lugar na gusto nating i-open ang ating church service. Sige po, tayo po ay ipanalangin natin ang mga mission offering na ito. Father God, we thank you, Lord, for the opportunity once again to bless, Lord God, especially, Lord, yung gawain ninyo sa mga malalayong lugar na inilagay nyo sa puso ng aming bishop, Panginoon, na buksan, O Lord. Maraming salamat, Panginoon. Alam po namin sa mga hawak-hawak namin na halaga na ito na ipagkakaloob namin. This will not come void, O Lord, but this is a seed, Panginoon. Ito isang binhi na babalik, lalago, at ito po ay magiging pagpapala, Panginoon, sa maraming tao na makaka-receive ng iyong salita. Marami pong salamat, Lord, for giving us this opportunity to be used, Panginoon, sa mga gawain mo. Marami pong salamat, patuloy ka pong magbigay ng binhi sa amin upang kami po ay patuloy na makapagpabahagi, Panginoon, makibahagi, Lord, sa mga missions namin, Lord, sa iba-ibang lugar. Marami pong salamat, O Diyos. We praise you, we glorify your name, O God. In Jesus' name, Lord. Amen. Amen. Sige po, tumayo po bawat ng isa. Ating pong ibigay ang pasasalamat sa ating Diyos sa umagang ito. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks
to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We give you glory, we give you thanks, O God. Hallelujah, hallelujah. Patuloy po tayong magpuri sa ating Panginoong Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Maraming salamat po, Diyos, sa umagang ito, sa pag-aaral namin ng iyong mga salita. Maraming salamat po, Diyos, sa kapahayagan na ibinigay mo po sa amin, na magkaroon po kami ng loyal heart sa aming pang-araw-araw na pamumuhay bilang isang Kristiyano. Maraming pong salamat, O God, dahil alam po namin na Ikaw ay nalulugod, O God, kung kami magkakaroon ng loyal na puso, O God, na ikapapamuhay po namin ang aming mga napag-aralang salita sa umagang ito, O Diyos. Maraming pong salamat, O God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Marami pong salamat sa buhay ng iyong anak na iyong ginamit, na nagpahayag ng mensahe sa umagang ito. Ang dalangin po namin, patuloy mo po siyang bigyan ng bagong revelasyon, patuloy mo po siyang gabayan, patuloy mo po siyang pagpalain ang kanyang buong sambahayan, at patuloy mong ibalik ang kalakasan po na nawala sa kanya. Marami din pong salamat, O God, sa iyong mga anak na kung saan idinako ang mga paa sa lugar na ito upang kami sama-samang magpuri sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat kung sino man po ang may mga prayer request, panalangin sa kanilang mga puso. Alam po namin, O Diyos, na iyon ay kinatagpo mo na, dahil sinabi mo po sa iyong mga salita that if we seek first thy kingdom, all those things will be added unto us. Marami pong salamat, O Diyos, at sa pansamantala po namin na paghihiwa-hiwalay, ang dalangin po namin, patuloy mo kaming gabayan, patuloy mo kaming samahan sa mga anak mo po na nagtatrabaho, patuloy mong gabayan, samahan ang bawat isa, balutan ng iyong kapangyarihan, ilayo sa lahat ng sakit karamdaman, at patuloy mo, God, na kami sasamahan upang muli kami sama-samang babalik sa lugar nito, magpupuri sa iyo, upang maluwalhati ka sa buhay ng bawat isa. May the love of the Father, the grace of our Lord Jesus Christ, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us all. Everybody says amen in Jesus' name. I can see. I'll let me dance again because of